Wala pa ba? Wala pa. Hello po sa zero viewers. Zero view. Wala. Dito. Yung ilaw natin, guys. Itaas mo kaya to? Di mo Wala. pala yung ilaw mo pa eh? May liwanag pa naman oh. Guys, nagluto kami. Kamote. Kamote Q. Alagreta. Oh. Shout out po sa aming one viewers. One viewer. Ay, na-off ko ping. Ano ba yun? Hi po, musta? Ay, meron pa pala. Hello po kay Sir Aaron Garcia. Hi po, kamusta? Kamusta po? Ikaw na tayo. Happy February 1. Happy February 1. Yan. Buwan ngayon ng mga agsalsaltek. Agbalbaltek. Wala na yung tubig. Wala, naglambot na yung tubig. Huwag na. Hello Guys, po kay Sir Ron James Ibame. Sige, puyo. Pangan man. Awanin. Ay, buksito. Hello po sa ating 25 viewers. Good evening po. Sige, puyo tam. Kaya mo yan, girl. Puyot nga puyot. Ingat na eh. Lalagyan pa natin ng asukal yan. Kahit wala na asukal ko. Para ano? Ano pang ano nung naganin nito pa yun? Tubig. Wait lang. Liwanag pa rin po. Saan na yung tubig natin, Day? Nandun yung iba. Yan, thank you so much nga po pala kay Ma'am Ednilyn ko sa binigay niyo pong tubig. Ang sarap-sarap po. Konti na lang. Konti. Ang dami na namin nakain. Thank you Salamat so much po ah. Sobrang dami po nung binigay niyo po. Ma'am Ednilyn. Hi, Carolina. Hello Hi po. Ay, nagamit ka ata. Ayan, sige, Dan, mag-tiktok ka. No, dito. Ayaw. Ano na nga yung Ano yung pinapaturo paro-paro-G? mo? Paro-paro-G. Okay, Yan, ganun. Paro-G. Paro-paro-G. Oo. Sabay mo. Palabas. Paro-G. Tapos ganun. Hello po, Ma'am Anchit Dinglasan. Hello po. Nagpukawan. May nag... Good evening po, good 20 evening. yung band kata. Ano yun? Pako-pako? Ay, nawala. Thank you so much po, Ma'am Edni Pako-pako. Wow, thank you po. Sa super Ano ba yan? Super stick. pinutin mo. Hindi ko naman sticker yatin. Yes, kape po tayo. Masarap po siya isabay sa kape yung Opo, yung tupig. Yung nakakamis yan sa tubig. Dapat ko lang dapat mo. Shout out po sa anak ni Ma'am Elinita Belen na si Francine. Hello, Francine. Good evening. Hello, good evening. Pahilaw yung ilaw mo, te. Luluto lang ako ng kamote Q. Yung masarap. Yeah, Dana, masarap. Kain na naman si Dan. Shout out po kay Sir Roldan Kudal from Taiwan. Hello po sir, ingat po dyan sa Taiwan. Kuha na akong tubig. Upo ka muna dyan, Dala. Hi.
Sana kausapin mo sila. Hello po. Kumusta po kayo dyan? Yan dito. Sana sabihin ko. Kain po tayo ng tupig. Tupig. It's 2 a.m. Thank you for watching. Thank you so much po, Sir Nestor. Dahil nanonood pa rin kayo kahit madaling araw na. Sige na dahil. Kain ka. Nestor, ano yun? Yung kinain ko siya Nestor, kanina. wait. Quick. Ay na naman tayo sa quick. Quit. Kita-kits po tayo dyan sa Tarlac. Next, baka Friday. Yes, sa mga Di- taga-Tarlac saan po yung- kita kids. Ano po Sa yung Friday Tarlac? po kami uwi ng Tarlac. Saan po yung Tarlac? Ano? 3 oras. Saan nga po? Patras o paabantay? Pabalik. Pabalik tayo. Pauwi na tayo ng Manila noon. Diretso na tayo. Pero ibang way yun. Tarlac. I-ready mo na naman yung sarili mo, Dana. Hilo-hilo ka na naman. Hello po ma'am, ang cheat ding lasa kay sarap na nito nyo kamatay na. Shout out po kay Mark James Gol at kay Sir Alvin Torres from Pangasinan. Hello po. Watching in Saudi Arabia. Paru. Andito po sa Ate Joa, prepare lang po ng pang chop suey, di ba? Sarap po mag chop suey kasi sasarap po ng gulay dito. Wait lang po. Ate, akin na nga yan, ano? Lang po ha, kalma lang. Be. Oh, ayan po sa Ate Joa, ano? Yan. Good evening po sa ating lahat. Magluluto tayo ng chapsuy. Sarap po. Ang favorite ko talaga to yung cauliflower tsaka yung broccoli. Lahat. Sarap. Ito, fresh Ito, from pinatas ko lang doon ngayon lang. Fresh from farm. Diba? Lahat ay sariwa. Kapag dala nga sa Tarlac, pagpunta namin ng Tarlac. Oh, dito naman tayo ka Ate Greta. Ayan. Dito kami sa labas nagluto. Kasi nga sayang yung gasol. Nag-uling kami. Uling kahoy. Ay, nagkahoy. Yan. Pang paano ang kamote? Pangpa-utot. Di ba kaya nagalakas yung utot mo? Kasi dyan wala pa ngayon kain. Dalawa lang po. Maimas atoy, kamote siyo. Ay, Sabi. sabi. Papimpan. Ni Madam Greta. Wata. Shout out po kay Chio L from distrito ng Quezon City. Chio L? Peng Penge. Kung nandito lang po kayo, pwede nyo pong tikman ang aming kamote cube. Ayan po yung hinarvest namin nung isang araw. Yan. Dito kami sa ilalim ng mangga. Hello po mga ka-dragon. Kamusta naman ang inyong maghapon? Kami Masaya. kasi may namit kami. Abangan nyo yan guys, legit. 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 Pinatikim lang namin kayo. Shout out po sa mga dyan. Sa mga taga Nueva Vizcaya. Na
medyo medyo malayo-layo dito. Na gusto makapunta dito. Pero medyo malayo. Eh shout out kay Miss Rose Ann. Kasi Oh. lumayo pa siya dito sa amin. Para ma-meet niya si DSL. Ma-meet niya si DSL. Thank you so much. Shout out po kay Sir Romualdo Balala from Taipei, Taiwan. Hello po, ingat po kayo dyan sa Taiwan. Ingat po sa sa virus. Ano yan, bebe? Puto. Puto. Wow, may nagbigay sa amin ng puto. Kapitbahay lang. Thank you sa aming mabait na kapitbahay. Shout out kay Jay Kahipe. Kamusta, Jay Kahipe? Uwi-uwi ka na sa Batasan. Tagong-tago tong ano namin guys, location. Pero kapag umaga, nandun kami sa tindahan ni Aling Agnes. Ni Aling Purin. Malapit siya sa sa palengke. Yung anak ng Tipasing. Yan, bili-bili na kayo sa Brian Store. Bayan na store. At sa bakery nilang sarap ng kanilang mga tinapay. Juane Dani. Mang Dani. Shout out po kay Sir Manny Bautista. Kay Jason from Bambang Nueva Vizcaya. Oh, malapit na dito ang Bangbang. Medyo malapit na. Bang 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 bang. Hello po Sir Marvin Ormeta. Good evening po. Ito ka natin. Kay Sir Jerry Nieves from Rome, Italy. Hello po. Ingat po kayo dyan sa Italy. Lagyan natin ng asukal yan para medyo matamis-tamis. Yan. Pangalo yun sa chapsuy tayo. Yeah. Inaan mo yung apoy ng baka masunog yung kanin. Pasensya na guys, wala kasing ilaw dito. Ano, madilim na. Ayun eh. Ganyan lang. Ay, naano mo lang sa ilaw eh. Kasi masilaw kasi. Di ba po? Di ba po? Kapag hinarap mo yung ilaw, masilaw. Ito, ang ganyan mo. Ayun pala may solar, iharap kaya dito. Ayun, Ano tayo? mas maliwanag naman pala eh. Ate, dito ka oh. Kuha ka ng upuan doon. Nandito ako. Parang yummy. Hello po kay Sir Donald Cinco. Good evening din po. Kay Sir Benedict Pacetes. From Bacnotan, La Union. Hello po Sir Benedict. Sa'yo ka daw daanan ng paru-paru-chi. Paru-paru-gi. Paru-paru-gi. Gluto ako guys. Kitay-tay lang ang duta. Gusto ka magluto, te? Ayun lang. Ayun na, oily na. Naglabas na ang mantika guys. Sa mukha. Kitang-kita ng mantika. Ay, baka ginamit natin ng You're welcome po Sir Marvin Ormeta. Okay, sabi mo daw. Oh, Dana, magsala ka daw ng paru-paru-G. Magsayaw. Dali. Paru-paru-chi. Paru-paru-chi. Kahit pati ka sa Paano ba baw. yun? Paru-paru-G. Wala mo lang. Ay, paano ba yun? Paru-parong bukid. Paru
RG. Mga TikTokeries na rin kami kahit matigas ang katawan. Tinatry namin mag-TikTok, day. Yung ano daw, Kar? Na. Hindi ko kaya yun. Yung kay Liliana. No? Pagsalaan yun ni... Ayan. Shout out po kay Loreto Alfonso from Batangas siguro yan. From Batangas. Hello po Sir Loreto. Hello po. Ha? Kung din natin si Gayin. Ikaw ah? Mamaya natin panoorin. Kay Sir Raymond Macabante. Hello po. Good evening. Thank you so much po. Pako. Edmi. Baliktad kasi. Ano yun, no? Kay Sir Raymond Ilantada from Riyadh. Hello po, Sir Raymond. Hello po. Ingat po dyan sa Riyadh. Buko. Riyadh. Kay Sir Rosel Villano from Sydney. Yan. Uwi ka na, sir, dito sa Nueva Vizcaya. Adulateng. Aloha from Hawaii. Hello po sa mga taga Hawaii. Kakita. Daman nakita ko. Tapos kay Tita Daisy na nasa Hawaii. Yeah, at kay Gayom Aloha. Kain tayo ng tubig, guys, from from Solano, Nueva Vizcaya. Bigay ni Ma'am Ednilyn. Thank you so much po, Ma'am Ednilyn. Madi tayo makagwan-gwan tate. Makan na eh. Pansit natin kinyak. Magkano kayang tubig dito, no? Ito may ano. Yep. Wala na nga na-comment. Ito nga, wait lang nga. Hindi ako makaanugwanta. Ariel. Hello po kay Sir Ariel Santos from LA. Shout out po sa auntie Tess ni Magagandang Views Vlogs. Hello po, Auntie Tess. Good evening po. Balak ko mag-comment. Auntie Tess niyang maganda. Hello po, Auntie Tess. Ate, nandito lang yung asapal Kay tayo. Sir Bong Paredes from Binangonan, Rizal. Hello po. Sa Bangona. Okay, pinatay. Pwede? Oh, sa galing puti. Yung side mo katin din. Okay lang yun kasi Hindi nga. Hindi ko mabasa yung... Kain po tayong pansit. Bigay ng karuba. shout out po sa Zelda 13 ng Saudi Crane. Shout out na si Joy Miguel. Shout out na sa Yata Isa. Ano? Joy Miguel. Joy Miguel. Shout out po kay Joy Miguel. Hello po. Hello po. Shout out din po kay Sir Joseph Pulga from Tomas Morato, Quezon City. Hello po, Sir Joseph. Quezon City. At kay War X. Anya atay nitluto yo. Kamotik yo po. Lumusot ka kaya pingalos. Hindi ka na makita. Nakaitim ka pa. Multo yung ano ko damit na ukay ko. Ganda. Kamukha ko. So, awan guys, lumugmog kami nga talaga dito. Doble na pag-uwi po namin ng Mindoro. Puro lamot. Ay, Dana, isang paro-paro di daw dyan. Hindi ako marunong. Sarap ito. Kuha ka. Kuha ka. Kumakain ng mangga. Pangalawa mo na yata yan. Ayun pa yung Binili ko. binili namin ng Binili ko namin. Buti hindi pa nabulok. Hindi.
Ininot-inot niya rin eh. Good evening din po kay Swedy. Hello From po. Dubai. Hello po. Kamusta po dyan sa Dubai? Shoutout po sa aming 105 viewers. Gabing-gabi mangga, oh. Biglain ka daw nga agsala. Yeah. Ikaw. Maliit po na bagay. Kahit matigas po yung katawan. Shout out po kay Wasig Aladin from Queensland. Hello po sa Wasig. Kay Sir Marlon Gonzales from Negros. Hello po. Kay Sir Alexis John Morgia from Daman, KSA. Hello po. Ingat po dyan. Kamusta? Dito ka, Dana. Kay Sir Ariel Santos. Hello po. Good evening. At kay Sir Lawrence Adriel Penequito. Hello po Sir Lawrence. Ingat po. Yan, pinapa-shoutout ni Ma'am Aisa. Shoutout din po kay Chibogski Mabalo. Hello po, Chibogski. Okay, Ate Nessa Del. Good evening. Po. Ate Nessa Del. Kita Kits. Pag nakauwi kaming Manila. Yun. 50. Around. Good evening din po kay Sir Rene Bravo from Baguio City. Yan. Sa mga Bravo family, hello po. Kay Sir Nelmer Constantino. Good evening din po from Pagudpod, Ilocos Norte. One sir, naimas ati tupig. Kay Marilu Pahutan. Ingat din po ma'am from Dubai. Wala na. Nadya uwi. I-touch mo yung screen para maglabas. Ganun. Pag nawala. Ayan, magbasa ka. Yan, sa Ate Duan po ay nagluluto. Ako na lang po mag-shout out sa inyo. Kay Antonio Adra. Umiyak po pagtapos niya magluto. Pupunta rin yung dito. Kapagid? Anong kapagid? Ha? Yung kapagid. Kapagid? Baka kapagod. Hindi ko pa nabasa yun eh. Dara pa ba nga? Kay Ma'am Elena Figueres Baka malaglag. from Dubai. Yan, watching from Dubai. Taga Cagayan Valley din siya. Hello po, Ma'am Elena. Po. Ingat po dyan. Kay Sir Sel Dungka. Hello po. Good evening. Kay Abet Montemayor. Hello po. Kay Friends Dale TV. Belated happy birthday kay Divine Princess Jordan. Yan. Sorry, hindi na po namin kayo nabate. Pasensya na Belated po. happy birthday po. Ayan po. Tuluto na ang ating kamote cue. Tikman natin. Tikman mo na, Dana. Oh, go, Dana. Yan, belated happy birthday, bebe. Divine Princess. Ano may mga kamote dyan? Mangan kami manin, guys. Hinatungkol Siguro yung hapunan namin, alas 12. Antayin pa natin yung mag-asawa yun. Alas 12 PM, alamin nyo. Alas 12 p.m. Sana, Dana, sino yung na-meet mo kanina? Ako, si
Si Kuya. No. Ako. Siguro ako. Sige pa. Secret. Secret lang. Pero may upuan ka ito. Secret ko. Secret ko. Pero masaya ka kanina. Parang Chinese ka na. Ha? Aray ko. Ang nga yan. Haliday. Shout out po kay Myra Habana Ramos. Birthday po niya ngayon. Happy birthday po, Ma'am Myra Habana Ramos. Happy Yan, birthday. Pinapabati po ni Fems. Sarap Santos, naman, happy sarap. birthday po. Ano pangalan nung pinapsun para sa kanina? Wow. Ano ito? Kay Kamani, hindi pa lang pwede nun eh. Hop. Thank you po sa panonood, Sir Luis Gapasi. Yan. May bago po kaming upload, panoodin nyo po. Abangan nyo rin po yung Abangan nyo yung upload susunod. namin bukas. Susunod na episode. Ba't kaya mo cartoon nila? Ano lang yan? Naibos na yung pansitan. Shout out po kay Sir Alfred Sinardo from Daman KSA. Hello po, Sir Alfred. Hello po. Naman tayo na ipansit. Kay Aaron Smith from Nueva Ecija. Hello po. Kain ng Kamote. kamot. Ay. Pampa. Sabanan. Ang ganda naman daw ang Greta from Sir Jesse Flores from USA. Thank you po. Paray ko. Wala na. Kung yung isa kasi. Shout out din po kay Sir J. Lord Mansibang. Kain pa ulit. Good evening din po. Nataba talaga kami dito. Ay, puro mukha natin nakikita. Yung dapat na ng mukha namin guys. Patong mo dun Dana. Madig maka... Wow. Sorry. Aray ko napudot gayam. Patong mo. Game mo yan. Iusad mo yan. Para hindi masyado mababa. No. Dito, lagay mo dito. Yan. Ayan, Diyos ko, nakakailan mo ko. Isad mo sa danan madi nakita. Kahit na. Wala natin tulit. Ay, naulog yung isa. Yan. Kaya aso na yan. Kay aso na yan. Wait naman ni Dana. Oh, Sa pati aso, hindi kay aso. Kain po. Sarap. Gusto mo yan. Ha? Dana. Shout out po kay Mark Romelo Madraso from Tablas, Romblon. Hello po sa mga Hello taga po. Romblon. Sarap. Shout out po kay Mercy Manansala from sa Tigyoan po ay from Morong Rizal po. Sa Kanyugan. Kanyugan. Papasyal din tayo sa kanila guys. Ano ko? Hindi ka na bang mahilo ulit? Thank you po Sir Raymond Macabante. Hindi ka na mahilo Dana no? Siguro po. Ha? Siguro. Siguro. Yan, shout out din po kay Sir Vincent Milaya. Yan, watching from South Korea, taga Pinamalayan Oriental, Mindoro din siya. Annyeong! Sa inyo. Hindi, Udot. Ayun na ni ko Naimas. Magla mo lang tiyan na Piaon. Friday pa ang punta namin ng ng Tarlac. Ma'am Nicole, ganda. Cardaw. Ayun, nandito pa po kami sa Nueva Vizcaya po. Hindi pa po kami nakauwi ng Mindoro. Ba't mong pinipili yan? Wala. Sarap? Hello po kay Pads Travel Vlog. Nagaganyan ka ba sa inyo? Shout out po kay Lolo Boyet Galzote from Bagabag, Nueva Vizcaya. Hello, Hello po, po. Lolo Boyet.
Good evening, Lolo Kamusta po Boyet. siya? Kay Ma'am Amy Quevedo from Olongapo City. Hello po, Ma'am Amy. Di ba tayo sa kabila? Tara. Lipat na kami sa loob, guys. Alay, cellphone mo pala. Mahabog. Di pa tayo, guys. Yung pinagkapian tayo. Galit si Ate Arnes. Grabe guys, ang lamig dito. Tanghaling tapat. Napakalamig. Grabe. Legit na malamig. Dito na lang. Aray, aray. Naitama. Ay, kwak. Wah. Ayan na ho. Guroy kayo ah. Ay, pinagay. Basta lang lang. Puro pangan. Mang mga kamidjay, mang mga chichiryan ni mga nang daw na desay. Bisela. Kupir. Nagtigas na yung kupir mo ah. Iba nang kinakain mo, oh, magpupururot ka na dyan. Mababa yata. Tignan lang mga baba. Naulaw damit lang yun ay. Bakas kaming tripod guys. Bati. Second na eh. Ako gusto mo puto. Dami dong ko. Sabi mo kanina gusto mo. Paro-paro di. Para din na dyan. Bano. Nandito lang. Kain doon, kain ito. Kain sa laba. Kain ng kain. Nasasawa na yata si Dana. Kain dito, kain doon, kain sa laba. Dapat pag-uwi mo mataba ka. Pero ba't di ka tumataba? Dala dong ka oh. Sa'yo na lang yung taba ko. Okay. Sige. Sarap ng buhay niyo dyan. Sa Nueva Vizcaya. Masarap nga po. Puro kain. Kaya nga po dyan sa ano, USA, puro snow. Si ano ito yung gaylo yun? Sa bayan na yan. Manila? Hindi. Diyan, sa yung bayan natin. Sa ano pa? Saan tayo? Yun lang lang. Hindi po, iba yun. Ano daw yung ilaw doon? Manila na daw. Sabi ko yung pinuntahan natin kanina. Hindi po yun. Hindi po yun. Hindi po yun sa labang. Oh, yun na yun. Malayo pa ang Manila. Diba sabi ka ng malayo? 6 hours pa. 4 hours. Ramon, Boy. Basahin mo. Dayo. Sudan. Si Dayo. Yan, shout out po kay Ramon Boy Navarro ng Kalingkuan, Tarlac City. Hello po sa Ramon Boy. Sabi na pa shout out ni Honey C. Dami ah. Huwag mo galawin. Nalaglag. Naulaw dan. Hello po sa ating 120 viewers. Ay. Hindi kasi nalagyan ng ticket.
Ang sarap ng kamote ko talaga. Kay Cedric Espinosa Creative, hello po. Good evening. Mainit pa. Ayan, so kay Sir Arnold Legaspi, hello po. Kay Abdul Gafar Salan from Quezon City. From Quezon City. Wala na, kumain na kumain. Sa ano po, paniki sa may, ano na nga tayo? Ramo, Coral, Paniki. Coral Paniki po, Sir Cel Dumka. Barangay Coral. Barangay Coral. 2 days na Paniki. siguro kami doon sa Paniki. Hindi pa po namin sure kung kailan kami pupunta ng Morong Rizal. Ano na lang po kami ulit, magla-live. Kung kailan. After namin ng ano, ng Manila, ay ng Tarlac, diretso siguro kami ng ano, ng Manila muna. Batasan. Oh, Batasan Batasan Hills, Hills. Quezon City. Kita-kits tayo dyan sa Ayan, Batasan. sa Batasan. Binibilang Diba? na Ang nila. dami namin ano, lakad. Layo po kasi yung mga ano namin eh. Hindi na nga kami nakarating na ano eh. Bicol. Masyado na kasi malayo. Yan, advance happy birthday po kay Ma'am Jesusa Antonio. Happy birthday na po. Yan, Ate Greta, pabati daw Ate Greta. Happy birthday po, Ma'am Jesusa, advance happy birthday po. Yan, pinapa-shoutout po ni Ma'am Lizelle Antonio. Shout out din po kay Sir Alvin Torres from Saudi. Hello, ingat po kayo dyan sa Saudi. Mas maganda yung utong. Malutong? Kay Ma'am Rhea Pilar. Hello po. Oh, ba't umitim ako dyan? Nanong yung Alvin Torres? Awan Kain ko po tayo ng kamote. Awan ko Cute. magbusina. Wala daw sana And mag-utot. then puto. Ay, diba? hindi po namin sure na wala pong magbusina mamaya. Lalo na yung isa dyan. Walang kukulog sa baba. Kulog pa naman yung kwarto natin. Bayaan mo sila. Bayaan mo siyang kumulog. Pagguguro, dadan-dadan. Sarap po. Shout out po kay Ma'am Maylin Torres from Nueva Reyes. Ecija. Hello po. Ecija. Ecija. Reyes yung Nueva Reyes. Nueva Ecija. Kay Ma'am Mylene Reyes, not Torres. Ma'am Mylene Reyes. Hello po. From Nueva Ecija. Kay Junboy Balakano. Ako baka si Greta na naman, ate Greta na naman ang bubusena. Sigurado po yun. Matik na po. Kay Bobby, Amuyong don't TV Michael. mayan. Hello. Kay Marco Cortez, kay Sir Marco Cortez, hello po, watching from Madrid, Spain. Hello po sa mga taga Spain. Hello po. Malutong. Malutong naman lahat. Load ka dito. Yan, git kong katawan ni Danay. Isa mo ka lang ganyan. Ay, yung anak, ay Sir Donald Bautista, yung anak ko ni Auntie Pasing ay yung babae po, si Ate Agnes. Kataba po. Bali na pangasawa niya po kasi dito ang probinsya sa ano, Bisaya, kaya dito na rin siya. Namimiss na siguro tayo ni ano, nila Auntie Ligaya at ni Auntie Pasing. Si Gigi, shoutout sa inyo. Kaya kaya mag-uwi. Si Gigi sayang di nakasama. Kaungat na siguro yun. Okay ka na, G. Okay lang yan, marami pa naman tayong lakad na pupuntahan. Hindi lang ito yung ano. Shout out po kay Bradrick TV from Mabinay, Negros. Ano yung
Ma-LSO mo lang ako. Ay, Peng, happy na ako Ma-shout out kayo. Hello po kay Sir Edwin Agunyoy. Good evening. Pasiglaw-siglaw. At kay Brother George Sampayan from lokal ng Tracy ng Tracy Nartes, California. Hello po, Ayan. Brother George. Ay, naku, busog na. Good evening po, mga kapatid. Ingat po dyan palagi. Na, kaya naman. Cellphone na ba? Parang na rin ako kukunin dito. Abangan niyo po yan kung babalik pa kami kay Gayem Ben. Kaya min. Sekretong malupit mo. Wala pa pong update. Pero, takpan mo ito, parang ako kukunin dito. Pwedeng paikot ang balik sa... naulaw kami dyan. No, ikutin mamami. Pwedeng paikot pagbalik sa Manila from Nueva Vizcaya, Isabela, Cagayan, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan. Naku, baka ano na to si Dana. Pag Baka ginawa namin yun, kawawang bata na to. Lipong na talaga to. Hindi na talaga makausap yan. Thank you po, Kasilda Manungso. Ano gusto mo ba? Yes, Mag-aeroplano sobrang ulit ganda. or magbarko? Magbanyon? Kasamang van? Sabihin mo, Dana, maglipad. Mag-tiktok. Airplane ka na lang ulit. Paano? Oo. Airplane. Pag na-experience mo ang barko na naman ay ang Mabilis lang yun. 1 hour ka, nandun ka na. Eh, ang ano. Ang, Barko, 3 hours ka. Ganun-ganun ang barko, oh. Kala mo, tapos ano? nakaban ka pa ng ilang oras. Sarang din nakaka-convincing yung mag-aeroplano. Yung dala natin, pa-ban na lang natin. Kaban na lang. Para hindi tayo mga sel. Matagal kasi yun nasa 12 hours ka na sa ano. Oh, eto mula from sa bahay dun sa Manila. 3 hours. 3 hours kang nasa van. Alam mo yung van, yung sinakyan natin nung papunta dito, ganon. After nun, sasakay tayo ng barko ng 2 oras. Ayun. Dalawa lang. 2.5, ganon. Parang hindi ka lakad. Yun na yun, di 5 hours ka na. Tapos from Abra to Mindoro, 6 hours. magdaan pa ng Abra? Hindi naman pwede pagbaba mo ng barkong bahay na natin. Lang nagpasang yung pag diretso. Diretso. Thank you po, Ma'am Mylene Reyes. Yan, lagi daw siyang nanonood sa mga vlog natin. Thank you Thank po. you so much po, Mother. Yeah. na lang tayo. Ikaw din ba kayo? Malika, Victor. Kasi ang aeroplano saglit lang, yung isang oras lang. Sa oras ka lang mahihilo. Doon na tayo. Ano mga requirements yun? Yung nasa harap po ng camera na kulay black damit, sobrang ganda niya. Wow! ikaw yun. Ikaw Ako yun, po Black? ba yun? Pwede mo pakilina kung sino po sa amin, joke lang. Wala po sa 151 viewers. Sa filter lang po yan. Mm-hmm. Sa personal nga, kada nadi-disappoint. Sabi nagpa-picture ay. Ayan pala kayo sa personal. Magkukursing datang pa yun. Hindi. Hello po, Ma'am Rose Ann at kay Baby Boy. Sino nga ito? Yung anak niya. Kasi yan. Salamat sa pagbisita po sa amin kanina. Sila ba? Paano Ano pa yung baka Paano lang yung galaba? Crush ko naka-white. Oy, si Sabi Dana. ni Michael Ramos. Oh, say hi to Sir Michael. Thank you, sir. Kamo na lang. Thank you, Sir Michael. Thank you po, sir. Alam niyo ba, guys? May nagkaka-crush kay Dana dito. Kapitbahay lang. Meron. Tatak. Anong tatak? Iiwan ka na namin dito. Gusto mo? Ano kaya nung paggising mo ng umaga, wala na kami? Yung naiwan ka Parang lang. mag-get siguro si Dana. Iyak ka, Dana? Hindi ako. Iyak ka? Kasundo mo naman na si Ludog eh. Kaya nga. Friends naman na kayo ni Luloy. Ikaw dito, iiyak ka, Dana? Hindi po. Hindi. So, okay lang, naiwan ka namin. Dayo. Dayo. Pero ano kaya kung gawin namin sa'yo? Pag gising mo ng umaga, wala na kami. Pwede ako dito tapos. Mag-ano? Mag-Manila. Ikaw kaya mo? Eh. Hindi nga. Baka
Sari niya na lang eh. Alam ko na, kitin mo yung bundok, di ba? Sanay ka naman. Diretsuhin mo lang yan. Pamindoro na yan eh. Paglagpas mo dyan sa bundok, nasa ano ka, salapay ka na pagbaba mo. May dagat pa. Huwag na ko siya eh. Thank you po, Sir Paku Paku. Ay, Paku Paku. Ay, Ma'am Paku Paku. Ano ito? Ay, nag-ano? Ay, Edmin. Thank you so Ay, much ang po, ingay. ma'am. Thank you po. Ano siya ng ano? Yan. Thank you din po kay Ma'am Lisel Antonio. Yan. Lagi din siyang nanonood ng ating Hindi na vlog. ako makain po yun. Ito na pansit eh. Shout out din po kay Ma'am Rowena Sunit from Italy. Hello po, ingat po kayo dyan sa Italy. Magsat! Hello, ingat po dyan. Kayo ng mga Mabital. Kay kilos. Bukidnon, bye. Yan, shout out din po kay Ma'am Estela Tabayuyong from Pangasinan. Ano yun? Laok? Lawak? Laok? Laok? Ngayon guys, uso na talaga yung trangkaso. No? Kasi Papa siya naman yung tinarangkaso. Pero nakangiti kanina. Katapos lang ni Mama siya na naman. Bulan na pala katapat. Mailiw dyan pinyamin, guys. Alam mo, ganyan yan sila kapag wala kami doon, naglalabasan yung mga ano. Sakit yung ganyan. Pauwi na naman siguro kami. Mailiw da nga sigo da. Awan pa yung makaduming-gumi dito. Ayaw nila yung ano, namawalay kami sa Nagsasakit kanila. dan. Kaya kami hindi rin makakonsentrate, mag-gala pag gano'n. Kaya pinupush namin Buti nalaan doon yung panganay namin. uminom ng gamot para gumaling. Yung ate namin panganay, siya nag-aasikaso. Ito. Update pala namin kayo guys dun sa dun sa ate ni, Yan. ano ba, ate ni, Si ate Pungkak. Pungkok. yung may TB. Pinunta kanina dun sa, sa Rizal, yung pinakabayan ng Manuot. Pina-check ulit yung niya. yung kanyang chinek ulit yung niya, tapos niresitahan siya para sa kanyang gamot, vitamins yan. Si ate na yung magmo-monitor ng para sigurado na iinumin niya lahat yung gamot. Then si Agbo, ano ba yan? Daog. Daog, bukas naman ibabalik kay Doc. Ipapatik up yung Salcedo. dito niya sa balakang. Pababa. Ano na siya, sabi ni ate, medyo okay na siya, iba na yung kulay niya, nagkakaroon na siya ng improvement. Nagkakaroon na ng kulay. Nagkakaroon ng improvement. Kaya lang, ano pa rin talaga yung, medyo hirap pa rin talaga siya huminga. So, mabalik ulit natin kay Doc na ganun pa rin yung niya, nararamdaman niya. Hindi kasi nga, di ba sabi ni Doc nun kasi medyo lumalaki yung puso. Kaya bawal din yung mapagod. Ibus yun. Naibos din guys. Karnay, inibus mati ka, kamutin na eh. Lao nga sa tagnis. Si Luloy pa. Loy, asukal na lang sa'yo, Loy. May puto ka naman, Loy. Mapeng-peng pa yan. Hello po sa 176 viewers. Good evening po. Good morning po dyan sa ibang bansa. Ilang taon na ba si Miss Greta? 34. I'm 34 years old. Ano? Looking young. That's right. Hello po kay Ma Mary Lourdes Bugawan. Hello po. From San Juan, La Union. Hello. May sukal ko natin ibang ko. Good evening din po, ma'am, kay April Magsipo. Mga tubig. Ate Joanne, saan ka daw? Andito po sa Ate Joanne. Niluto po ako. Depeng, para yung leg mo parang nakadikit kay Ate Diyos eh. Pa-shout po ulit Ma'am Epuyo. Paswerte lang. Online sabi. Eh, si Ma'am Rose Ann Ibala na. Yan. Beautiful lady sa mga Team DSL. Namit namin siya kanina. Thank you, Ma'am Rose Ann. Thank you po. Thank you, baby, sa pagpunta. Oh, belated happy birthday, advance happy birthday, baby boy. Siyan? Okay. Siyan ba? Pasensya na guys, naingay yung ating mga doggy-doggy. Yan, shout out po sa anak ni Ma'am Casilda Manungsong na si Ma'am Carla Marie Manungsong. Advance happy birthday po.
Ay, pa-shout out sa anak ko. Ay, hindi niya po pala birthday. Shout out lang po kay Ma'am Carla Marie Manungson. Hello, Carla Marie. Sa Coral Ramos po pala kayo magpunta madam. Hindi po siya sa Ramos, Panigi po. Bali, isa po pa siya ng Panigi. Bayan ng Panigi, Tarlac. Barangay Coral po yun. Papuntang Kayanga, Kayanga. Yan. Iikutin na naman namin yung palengke dyan. Bibili naman kami ng baguo. Kat alam, Armang, Yan, taga-pulot. yes, right. Yan. Ayun yung namimiss naman namin sa Tarlac. Parang may tao doon sa taas ng puno. Weh! Napatingin din na yun, no? Biglang tingin din ako dito, oh. Mayroon nga po. May white lady. Nakaputi. Lagilan na nanakot si Sir. Mayroon ko pa doon. Oh, shout out po ulit kay Wasig. Aladin, hello po, Sir Wasig. Good evening. Greta, papakasalan kita pag uwi ko ng Pinas. Love you, Greta. Nagdagrom man ba? Nagdagrom dagosan. Kailan ba kabali yun? Yes, I do. Kuna mo na. Yes, I do agad. I do. Anong tarated po? Galaba? DFL ladies, Thank you po, turuan Sir niyo po. Turuan po ninyo si Dana mag-Ilocano. Ay, may mga May natutunan ka na, di ba? Ano nga natutunan mo? O sige, Meron sabihin yung mo. malaki. Anong sabi mo kanina? Dakkel. Ayun, Dakkel. dakkel. Diba? Saan yung dakkel? Yung maliit, bastit. Sige, dali, bastit. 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 Ano pang alam mo, Dana? Napintas. Hindi ko alam. Sabihin mo, napintas. Maganda. Ay, maganda. O, napintas. Dali na. Maganda. Hindi, napintas ka mo. Napintas. Napintas. Nga balasang. Ito. Ligdag. Sabihin mo, ligdag. Ito, Dana. Napintas nga balasang ni Greta. Eh, di wow. Greta. Oh, sino yon? Ano yon? Madimot ka. Maganda ka. Ah. Sabihin mo, ligdag. Digdag. Oy, Ligdag. hey. Hey. Yung A hindi niya po talaga maano. Nabibigay siya pero ang E. Pare-pareho ng Same lang siya ng A tsaka E niya. A. Open. Oh, di ba? Sabi A. nila, oo nga, may nakita rin ako sa likod. Narudan. Baka yun po yung tinatawalan ng aso. Masungay. Isa lang pa naman po ang kapitbahay namin dito, tapos puro puno na, tapos tabing bundok. Nako, daming ahas. Daming ahas, katuklaw. Katuklaw na. Sila po sa ating 167 viewers. Umay kayo magpasib dito yung bagyo. May pang bagyo pa tayo. Depende po. Bagyo. Parang sa Korea. Pumasok sa bagyo eh. Korea? Eh, sabi nung ano kanina, Korea. Hindi na. Ano, gusto nyo? Let's do this. Hindi ko na tayo. Wala na, gusto na. Sa pula na. Sa pula. Naipotla. Naipot labong. Naipotla, labong. Sa malamig dun. Tapos ang takot ka naman sa malamig. Meg. Hello po kay Blitz the Explorer. Hello rin sa people girlfriend, Greta. Sino sabi? Si Blitz the Explorer. Yan. Pero ladies, waiting for Yan. Shout out po sa Medina family ng Malagasang Imos, Cavite. Hello po sa Medina family. Yan, shout out po kila Caro de la Costales from lokal ng Canlubang, distrito ng Calamba, Laguna. Hello po Sir Rodel sa mga kapatid natin dyan sa Laguna. Ingat po palagi. Yes.
Kay Sir Nestor, hello po. Thank you po sa walang sawang panunod. Kay Boy Dixon, hello po. Kay Engineer John Florence De Vera. Hintayin namin kayo dito sa garden. Hintayin namin kayo dito sa Relax. Tagal pa na tayo ng ano. Kita-kits po dyan, Sir Pat. Or Ma'am Pat. Nabanggit sa The Garden. Shout out po kay Ma'am Susan Mabutas. Ano ka pa makakapunta doon eh? Yung palang ano na yun, basa Kiyawi. Kiawit. Ngayon na lang namin siya. Family farm Pangasinan. Pero ano, pwede naman tayo. Shout out po kay Bagas tayo. Shout out po sa Arcelona and With Kiawit Box? family from Pangasinan. Hello po sa Bago. mga Arcelona and Kiawit family. Hello! Hello po sa inyo. Kiawit. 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 Kasi ang Yeah. dami nyo Hello po kay Katukayo Breta, Gretchen Lucas. Shout out kay Mario Codello. Good evening po. Ako ay Ba't natin sa live ko nito? dapat Okay. Basa ka dana. puro Ramon. Kuya Ramon. Sikat na si Kuya. Tumutan mo na dalawa anak natin. Buhay ko. Yan, shout out daw sa ex-wife ni Sir Erwin Tafalia. Diyan sa Santa Cruz, Mindoro. They're spilling this in. No? Ano ka mo? Yan, shout out din po kay Ma'am Lucel Barrera. Hello Ate, po, Ma'am ulit tawag. Lucel. Kay Ma'am Marites Francisco. Good evening din po. Si Dan. Shout out din po sa mga kapatid namin dyan sa lokal ng Paradahan, distrito ng Cavite South. Hello po sa mga kapatid natin dyan sa Cavite. Kay Sir Lucas at Shero Das ng La Union. Hello po. Wala ba? Hindi. Awan di tapalata. Nabos na yung ano, kamote oh. Nakatira kay Luloy. Kay Sir Joseph Pedroso. Yan. Sumabay si Luloy eh. O, sige na, outro na lang. Ayan guys, kakain muna. Kakain na naman. Yan guys, hanggang dito na lang po ulit ang Ating aming live. shout out. Sa next live po ulit, siguro nasa Tarlac na kami na. Ito. Ingat po Bye-bye kayo palagi. Bye-bye. Manood na po kayo ng aming vlog. Yes, Sana huwag po listen. kayo magsawang manood. Salamat po sa inyong lahat. Thank Ingat you. po palagi. Say thank you. Bye, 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 bye. Abangan niyo po yung upload namin bukas. Yes. Bye, bye po. Ay, kinain